Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng nilagang baka. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, baka, saging, mais, patatas, luya, sibuyas, pechay, buto ng langka, asin, at saka tubig. Yan lang po ang ating mga sangkap na gagamitin sa ating nilagang baka. Ngayon po ay papakuluan ko po muna itong baka at saka lilinisin. Ngayon po ay isinalang ko na po yung ating karning baka kasi papakuluan po muna natin to, tapos huhugasan ko po pagkatapos. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to. Ngayon po ay medyo kumulo na yung ating karning baka. Kaya ko po huhugasan pala ito kasi madaming ganito oh. Yan. Ayoko po kasi ng ganyan kaya lilinisin po natin yan. Pero hindi naman po mawawala yung lasa niya. Kasi di naman po masyadong papakuluan. Pagkatapos ko po palang mahugasan to ay palalambutin ko po muna. Ngayon po ay handa na po itong itapon yung sabaw para hugasan ko po. Ngayon po ay lilinisin ko po muna to. Tanggalin ko po yung ganito niya. Hindi po kasi kami kumakain ng ganyan, pero yung iba ay gustong gusto nila yan. Kasi utak yata ang tawag nila dyan, pero hindi po kami kumakain ng ganyan. Yan po, tatanggalin ko po ito. Pero nasa sa inyo na po yan. Kung ayaw nyo pong tanggalin ay pwede naman po. Ngayon pong nalinisan ko na po itong ating karning baka ay pwede ko na pong palambutin. Ngayon po mga mamamayang ay i-check po natin to kung malambot na ba siya. Tutusukin natin sa tinidor. Ayan po, malambot na po siya. Mga 2 oras ko po itong pinalambot. Ngayon po na malambot na yung ating karning baka ay pwede na nating ilagay ang sibuyas at saka ang ating luya. Ngayon po ay hahaluin natin to. Para po magkalat yung kanyang lasa at saka mapunta yung ating sibuyas at saka luya sa ilalim. Yan. Tapos tatakpan po natin siya ng mga 5 minutes para maluto yung ating sibuyas at saka luya. Ngayon naman po ay lalagyan po muna natin ng asin itong ating karning baka. Yan, konti lang po muna. Tapos titikman po natin mamaya kung tama na ba yung asin niya. Pero kung kulang pa po ay magdagdag lang po kayo ng magdagdag hanggang sa makuha nyo yung lasa na gusto nyo. Ngayon po na luto na yung ating luya at saka sibuyas ay pwede na nating ilagay ang ating patatas. Hahaluin po natin. Hintayin lang po natin na maluto yung ating patatas. Tsaka natin ilalagay yung iba pang mga sangkap. Dinagdagan ko na po pala ito ng asin. Tapos ngayon tamang-tama na po yung timpla ng ating sabaw. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to ng mga 15 minutes. Ngayon naman po ay ihanda na po natin ang ating buto ng langka para ilagay natin dito sa ating nilagang baka. Masarap po yan at saka masustansya. Sa katunayan nga po ay mahal po ito sa Japan.
itong buto ng langka. Ngayon po ay hahaluin natin. Pagkatapos po ay tatakpan po muna natin ng mga 2 minutes. Ngayon po naluto na ang ating patatas, ay pwede na nating ilagay ang ating mais. Pwede rin po kung wala kayong mais ay pwedeng huwag nyo na lang lagyan. Kasi depende lang po sa inyo yung kung anong gusto nyong ilagay. Ganyan po ang gusto ko kasi may pagka-unique po siya kasi meron siyang buto ng langka. Ngayon ko lang din po nasubukan yan. Trinay ko lang kasi parang patatas din po yung lasa ng buto ng langka. Pero luto na yung nilagay ko. Niluto ko muna siya bago ko nilagay sa ating nilagang baka. Ngayon po ay hahaluin natin siya para maluto yung ating mais. Para umapaw po yung tubig dito or sabaw dito sa ating mais para mas mabilis po siyang maluto. Pwede rin po pala na mas iuna nyo yung mais kaysa patatas kasi mas mabilis palang maluto itong patatas. Or kaya pagsabayin nyo na lang. Huwag nyo na lang haluing masyado kasi baka madurog yung ating patatas kasi lutong-luto na po siya. Ngayon po mga mamamayang ay pwede na po nating ilagay ang ating saging. Yan po ang nakakapagbibigay po ng lasa dito sa ating nilagang baka. Mas lalo pong sumasarap yung nilagang baka natin pag meron pong saging. Tsaka masustansya pa. Hinaan lang po natin ng konti yung ating apoy. Malapit na po itong maluto. Hintayin na lang po natin ng konti na maluto yung ating saging. Tapos, ilalagay ko na po yung ating pechay. Ngayon po ay luto na po lahat ng ating sangkap at pwede na po nating ilagay ang ating gulay. Mas gusto ko po kasi yung maraming gulay. Kaya ilalagay ko po lahat to. Nailagay ko na po lahat. Ngayon po ay hahaluin natin siya. Para ito namang ating dahon ng pechay ang maluto. Ayan po, tatakpan po muna natin to para maluto yung ating dahon. Ayan na po mga mamamayang ang ating nilagang baka. Naluto na po yung ating dahon ng pechay. Ngayon po ay ito-turn off na natin yung ating stove. Yan, half cook lang po yung gulay. Hindi ko po siya masyadong niluto para mas crunchy. Ngayon po ay tatanggalin ko na po yung iba kasi kakain na po ako. Kanina pa po akong naghihintay nito para makakain na. Ang tagal po. Kasi hindi po ako gumamit ng pressure cooker. Ito na po mga mamamayang ang ating nilagang baka. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana'y magustuhan nyo at sana'y mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!